Morning. Danang ka Len? Baka nagbisikleta. Ang muna nga ang muna nga appointment na ni baga nang edigal naman. Baka nalipatan naman din. Baka kita doon baka nung nagbike, baka na pa nagkita di basura manan. Baka nag-request dita. Naipag-anak niya di kalman, ada appointment na. Alipatan na. Nalipatan na. Ah, boy. Come on. Hey, boy. Uy, baka natalang nga ka. Nag-request siya yung dulo. Nakasira, bakukat yung basura diyan. Bote. Hindi. Di ka lamang, baga na kanya, kada appointment ko, muna mo ito eh. Baka nalipatan na ah. Na pa nagbirok ti bote ah. Nung nakita ka, naibaga, muna nga naibaga ng illegal manda ka ng appointment na. Ah, kaririin ko lang. Nung nag-walking ka, naka-video ako. Naka-live ako no kadwak iso na ilalive ko. Nalipatan na siguro ante. Nalipatan na. Nalipatan na. Dapat diyan talaga sa cellphone na. So nga permi nga ialain nyo kung na pwede di na kalaan. Yung rin na di chip lang nga cellphone makontak lang. Wala mo magtatap di panahon ka dapat passport na eh. Baka nagtahon niya ba na tante? Ay di basit. Yung kaya sa uwan dito ilaan. Baka sila dulo-dulo eh. Especially Lunes, ado tinaginom di rabi ta Super Bowl. Especially di kalman, ado tinaginom, ado di bote. Pwede ginaginom di rabi. Di ba dati Super Bowl? Hindi. Siguro nakakita di ado nga bote di. Saan? Sa mga may kamti tracker. May kabit dito ito anti slaklip kano makita mo niyo lugar na baga kinikristi ha? Baga kinikristi ano ko makita na niyo lugar na especially ke pasuna yung nagana diay mahilig ti luar ada possibility nga magkasama agpukaw-pukaw baga ito ni Christy. Gawin ka lumad ka ng December. Sa Marso, sudah ganito eh. Sudah gagawin eh. March 16. Strike kami ito eh. Observe me. Strike. Strike.
ti bote nga min tatatado naginom dirabi eh. Ado ti nagbartet. Di hospital ako naman eh. Malan. Malang. Sarado kami sa dito eh. Strike nga rod. Ore na nurses may katalong at dulungan. Walang din. Nadabang ko kitaan. Kaman po. Siya din ko sa tiga banyak.
Baka nag-joy eh, napan niya likod. Grito siguro dito eh. Yung oras nga rin mo rayo. Alas 6. Yung oras na appointment na. Yung oras na appointment na. Baka nag-grito siya eh. Baka napanindi ko niya eh, si Park. Come on, Robin Boy, let's go. Natin natin si Joaquin.
Ay, donkey. Oh.
Bulaga. Boy. Boy. Boy.
Yeah, doggy. Plano. Malunggay na ang uncle, oh. Ganda na. Ano? Rapid na.
Come on.
Come on, okay. Bye bye. Let's go. Come on. Bye bye. Bye bye. Come on. Come on.